nilang ating mga magulang. Sumampalataya tayo at niligtas sa pamamagitan ng kagandahang loob ng Panginoong Hesus, gayon din naman sila. Tumahimik ang buong kapulutan. Nakinig sila kina Bernabe at Pablo habang isinalaysay nila ang kababalaghan ginawa ng Diyos sa mga Hintil sa pamamagitan nila. Pagkatapos, si Santiago naman ang nagsalita. Mga kapatid, pakinggan ninyo ako. Katatapos pa lamang isalaysay ni Simon ang unang pagkatawag ng Diyos sa mga Hintil upang sila rin ay maging bayan niya ayon sa mga ulat ng propeta. Pagkatapos nito ay babalik ako at muli kong itatayo ang bumagsak na tahanan ni David. Muli kong ibabangon mula sa kanyang pagkabuo upang ang Panginoon hanapin ang ibang tao ng lahat ng bansang tinawag ko upang maging ama. Gayon ang sabi ng Panginoon na nagpahayag ng mga bagay na ito mula na noong una. Kaya ang pasiya ko'y huwag nating ligalingin ang mga Hintil na lumalapit sa Diyos. Sa halip, sulatan natin sila na huwag kapain ng anumang inihandog sa Diyos-Diyosan, huwag makikiapi, huwag kapain ng hayop na binigti at ng dugo, sapagkat mula pa ng unang panahon, ang kautusan ni Moises ay binabasa sa mga sinagoga tuwing araw ng pamamahinga at ipinangangaral ang kanyang salita sa bawat bayan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa